Okay. Hi, good morning, sir. Hey, good morning. Ito ba si Lampoy Adorno? Yes, sir. Ako yan, sir. Saan ka ba nakatira? Sa bahay namin, si Roy. Nakatira po. Ayusin mo. Ay, sa ano pala, Ito sir? sabihin, anong address ang tinitirahan mo ngayon? Ano, sir? Sa Malabon, Iligan Street. Manila City, sir. Okay. Sir. Yan po nakatira, oy. Masipag ka ba sa trabaho? Kasi ang Sipag ako, si Roy. atin dito sa kumpanya ay yung mga masisipag. Sipag ko ayaw, si Roy. Sipag lata. Sipag bato. Minsan, sir, sipag ko ilo, si Roy. Sige, isang tanong na lang. Kung masagot mo to, sir. tanggap ka na, okay? Talaga, sir? Tanggap dahil ko nilo, sir? Ilang taon ka na ba dito sa Manila? Ano, sir? Sige, sagutin mo yan ha. Saglit lang. May kukunin lang ako. A few moments later. Wag yan din ako, si Pastoro. Tawag man si Lampoy. Brad Lampoy, tawag man ka. Hello, Pastor. Pangit ko, Pastor, be. Asa man day ka karon nga nagpatabang man ka? Naa ko nila karon, Pastor Roy. Mao ba? Sa Brad, giampo ba ni mo na Brad? Sa Ginoo nga inyong bayang Ginoo sa Proverbs chapter 3 verse number 6 nga i-acknowledge din nato ang atong mga plano sa Ginoo, Brad. Noan ang gitawag si Ginoo, Brad? O giampo ni mo na si Ginoo? Wala na ko ampo, Pastor Roy. Mao ba? Basta ako, Brad, nagbahimangno lang ko sa imo, ha? Kaya na ako ni Pastor Roy. Ako ang good ni. Unsa man day imong pangutana di ay? Unsa ganito? Tagalog sa tuig store? Ay. Kanara di ay? Ingna nga taon. Ingna nga taon. Sige. Salamat kay Pastor, Thank you kay Pastor. Sige. Okay. Okay, so Lampoy, yung tanong ko kanina, ilang taong ka na ba sa Manila? Ano, sir? Mutaon ako, sir, dito. Mutaon ako, sir. Anong mutaon? So, yan si Roy. Mutaon ako si Roy. Ayusin mo nga. Wala, sir. Ana, Okay. sir ba, oh? Ba? Mutaon agoy. Taon ka pa lang dito sa Manila? Sorry Lampoy. So, ang hinahanap kasi namin yung mga mahigit 10 taon na sa Manila. Hindi, dahil ko dawat, sir, ba? So, tatawagan na. Hindi, ikaw dawat sa akin, Okay, sir. okay, salamat.